Ayan guys. Kung makikita nyo, nasa ilalim kami ng gubat ngayon. Ayan. So, ayan namumula na po ang aking mukha. Dahil talaga ang aking kalaban guys ay init. So, bago po ako umalis ng bahay ay talagang naglagay po ako ng sunblock hanggang sa aking braso. Dahil sobrang init po talaga ngayon guys. Kapag uwi ko ng bahay mamaya, sobrang pula niyan. So, ayan. Kailangan bilisan ng lakad kasi malayo-layo daw yun. Sabi talaga nila malayo. Ayan be, kaya pa? Kaya pa ba? Yes. Okay, go. We're going to the jungle. So tama-tama pala yung aming outfit pang jungle talaga. Kaya hanggang dulo guys, samahan nyo kami. So hindi ko rin alam kung anong Lakas ng power nila. Lakas ng power. Lakaran to the blues to guys. Kaya hagad na ang lola nyo. So dito guys, ang gubat is pinapasyalan din nila. Pero sa atin guys, dyan sa Pilipinas, ang gubat kinatatakutan kasi maraming mga ahas-ahas. Dito hindi naman. Kasi maraming namamasyal talaga. Huwag mo ibabayan, agawin nila yan. Alin? Agawin ng monkey yan. Itong Agawin ng So ayan guys, may monkey. May monkey! Hi! Hi sa inyo! Kahit ako'y kinakabahan ba? putin yung Oh my God, tatago ko yung aking dala. So, ayan guys. Baka hilahin yung aking dala-dala. Oh my goodness. So ayan guys, natatakot ako. Hinihila yung plastic namin. Oh my God. Hindi ko naman nilalapag Itinaas ko kaso nakita yung sayo gumagalaw Kinabahan ako ng konti guys dun sa unggoy. Kasi sabi nila, huwag daw ibababa kapag may dala kang plastic kasi hihilahin talaga. So yung friend ko, masyadong magalaw, maingay yung plastic niya kaya yun, kaagawin sana sa kanya. So ayan, malayo-layong lakaran to guys. Kung makikita nyo, ang ganda ng tubig no, parang mag-green-green siya. Natakot ka sa unggoy? Kinabahan ako makapag-agawan ako sa kanila. Ako nga halos gusto nang tumalon kasi yung plastic nakabang sa akin. Pauna na Miss Ganda. Nabol kami kanina ng So ayan guys, hindi ko alam kung gaano pa kalayo. Hello be! Ang ganda ng outfit mo! Thank you. Yan. Bagay dito. Oh, yung Nandito yung outfit ko parang ano talaga yan, pan jungle talaga yan. Kasi nakaano kayo, jungle. Parang ano ba to? Tiger, lion? Tiger? Yan. Hello kayo guys kasi pe-flex ko kayo sa YouTube channel ko.
nandito kami ngayon sa MACRETCHIE Reservoir. Reservoir? Aking kapatid at kanyang kaibigan. Kabatch. Kabatch. Batch saan? Anong batch? Kabatch na pumunta rito sa school. So, di ba guys, kung makikita nyo, yung gubat is hindi siya nakakatakot talaga totally. Kumpara sa atin ka sa Pilipinas. Sarap maglakad-lakad dito. So, pangatlong beses ko na pumunta rito. Yung unang beses na pumunta ako rito hanggang gitna lang kami, tapos bumalik kami. Tapos nung pangalawa, kasama ko yung grupo ng kaibigan ko. Natapos namin. Tapos namin hanggang dulo. Pwede naman Malayo pa ba, be? Malayo pa ba? Malayo ka na malayo, kaka-start nga lang natin. Kasi baka iwanan na ako ng mga guys, naglalakad pa rin kami hanggang ngayon. Di ba sabi ko nga sa inyo guys, ang haba-haba nitong lalakarin na to. Yung nagpicture kami dun sa unahan na yun, yung pinakita ko sa inyo. Yun. Kaya, pero okay lang guys. Exercise na rin to. Kaya lakad-lakad. Kaya nga nag-flats sandals lang ako. Para hindi siya masakit sa paa. Biglang saya yung mukha mo pag pumarap ka sa camera. Ayan guys, lalakad pa rin kami. Ayun. Sobrang init na guys ngayon. Naglalakad pa rin kami. Oh, kaya pa be? Kaya pa? Oh, Monique, kaya pa? Kaya pa? Ako pa. Kaya nga hinahantay ko lagi. Okay, okay lang ako. Kaya niyo pa ba? Kayang-kaya pa. Kaya niyo pa ha? So, yan. Papakitag nyo ko. Ito pa lang yung umpisa ng paakyat. Ayan. Mamaya, maraming pang stairs. Stairs the way to heaven tayo. Stairs away to heaven. Pero okay lang yan guys, enjoy naman. Hindi ko lang alam kung na-enjoy nyo yung view na pinapakita ko sa inyo. Sino siya? Dalawa lang tayo? Sige. Tsaka si Bakas ng Boy. Okay, saan mo gusto? Kasi iba naman tayo. Magre-ready na ako. Kaya lang ako pumunta rito para makapunta ka dito. Gusto ko rin yung ganito pinagpapawisan pero magre-ready na ako at magbaba. Sabi ko sa inyo, diba? Sabi ko sa inyo, malayo yun. 4 hours. Oh my God! Tapos para kayong mag-shopping ng So ayan, kabayan kayo guys. Yeah. Hello sa aking channel! Ayan! Nakikita. Hello, Ayan! Ay, mga outfit po nila. Oh, di ba? Naka-hiking So kaya guys, ako lang ang hindi ready. Pero okay na rin. Kapag jungle. Kami pang ano eh, Yan. pang Reyna, yung Yan, may nakikita nyo gown. yung self nyo sa YouTube channel ko. Yan. Okay, Hoy, tasa na, kay layo-layo, pangatumbak na. Kadali sa, kadali sa ko, pa sa nakabumanughay. Ayan, o, diba? Aurang-aura sila.
So yan, nasa kagubatan pa rin kami guys. Nasa ilalim talaga kami guys ng gubat. Nasa Yes! nature tayo. At tayo sa ilalim ng gubat. Nasa gitna kami Oh. ng How I wish guys, makapagsuot din ako ng ganyan, no? Kaya mo yan. Konting push pa ng exhaust pa. Sexy nga naman eh. Ayan. Ayan, sexy naman po siya. Kaso lang, Okay lang guys yan, hindi ako sexy. At least maganda. Charot! Ayan. Yan. Hindi ko alam guys kung na-enjoy nyo yung nakikita nyong view. puro lang siya punong matataas. Kasi talagang to be honest guys, talagang gubat to, as in gubat. Pero wag ka kasi, kahit sa gubat, talagang dinadayo siya ng mga togies. Ayan, di ba? Ayan, si Papang. Kikita nyo yan? Oh. Sa nature po tayo. Enjoy lang guys. May po. So, malayo pa. Oh, di ba? Si Papa, sana all. Wala kami guys kasana all eh, kaya sana all kami na lang. Sana all may jowa. Ayan. At dahil matataba na po kami, kaya naisipan namin maglakad-lakad ngayon. Pero din nila ako guys in-inform, tinan nyo naman, naka-aura pa ako. Hindi mo na niya i-inform. Sabi mo sa mga kaibigan mo magsapatos, magsuot ng comfortable yung damit. Naka-ready pa naman yung two-piece ko kasi may Hindi dagat niya pa sinabi lang. sa'yo? Di, sinabi naman niya sa akin. Ha? May tupis ka pa? Oo. Di ba, be? Di ba? Siya nakakaalam niyan eh, nagtutupis ako. Kagalingan lang mag-edit. No, totoo ang katawan ko naman yun. Hindi ko naman in-edit yung katawan ko, guys. Pero may pantupis ka dyan na sa Ay, sulit. wala. Hindi ako nakatupis ngayon. Ay, akala ko meron kang dala. Hindi, ano, ang balak mo? Lumangoy ako. Asa ka pa. Hindi naman ako marunong lumangoy. Akala ko may dala ka. So yan, May dala. ano guys, ready ako sa summer. May mga tupis na ako. Pero ang problema, hindi ako marunong lumangoy. So yun ang the first problem. Hindi na ako guys makahinga. Kung alam nyo lang. Pagod na. Numingiti lang ako. Wala pa po kami sa kalagitnaan ng aming pupuntahan. Nag-uumpisa pa lang po kami. Numingiti lang ako sa harapan nyo guys. Yun ang totoo. Para samahan nyo ako hanggang huli ha. Huwag nyo akong iiwan. So yan. Mamaya ulit babalikan ko kayo kasi pagod na ako guys. Pagod na talaga ako guys maglakad. Alam mo ba yung mga kasama ko?